sino ang mas majority? Bakit hindi natin sila mismo ang tumulong, tuhuan natin, tulungan ang kapwa nila kapatakan? No? Hindi tayo magtuturo, tuhuan natin magtuturo para sa kanila kasi sila ang nakakabiling sa kapwa sa kanilang kapwa kapatakan. Dahil ang nasa natin, ano lang ang opinion. Pero yung paano gagawin sa kanila mismo sa ating karanasan, yung kung nagbibigay ng kapwa kapatakan. Okay? Kaya nga, no? Ito, tutang sa sabi sa atin, another treasure kayo mga nag-aaral. Sana huwag namin talaga sa next. Okay? Okay. Di ko na po i-ano. Ngayon, ang tanong, bakit importante kasi tayo mismo, bakit kailangan natin ito para tayo mismo matuhuan natin sila at bigyan natin ng chance yung bawat isa. Gaano mahalaga ito? Okay, let's have a quiz. Siguro, dahil konti lang bakas natin, ilan nila ang tanong. Ipili lang nyo ng sagot, okay? Number one question, what was God's plan when He created the earth? Number one, ano sabi po dyan, kasayin natin? Okay. Number two option, God is one being in three persons and the creator, preserver, and the redeemer of the world. Number three, God is another name for Jesus. Okay? Ngayon, ang tanong, sino sa inyo ang umipili sa number one? Ito ang tamang sagot. Pumalapak ng tatlong ulit. Sige, babasahin ko muna. Unawahin mo na natin. Sige, 1 minute lang po. Bukas ang tayo patapos. Pagkita ka natin. Number, sige, ulitin ko. Number one, sino ako sa number one? Panitigan po kayo sa inyo yung sagot. Kung kayo yung matakot, kung ngayon pa lang kapag na tayo, hindi na namin malalabagin sa hotel. The joke lang po. Hindi wala po tayong kaaway. Mahal po namin siya. Okay? So, number two. Sino ang pipili sa number two? Tumadyak ng tatlong ulit. Ha? At kung sino ang pipili sa number three? Tumayo. Habang pumapalakpak. May chance akong lumipat in 5 seconds. Number 1, 2, 3, 4, 5. O, galing. So, tingnan natin kung si ate ba ang tama o yung marami. Ang tamang sagot ay 1. Number 2, God is one being in 3 persons. Palapak ka dyan. Next question. What is the purpose of the church? Number 1, ang sabi dyan, tayo kasayin ang palakas. To provide divine advantage for baptized members. Number three, in order to teach morality and decency to all human beings. 5 seconds, how about this? 5, 4, 3, 2, 1. Sino ang sagot nito ay number one tumayo? Kaibigan, sa inyong sagot, huwag ka kaya-kaya, kasi tumayo sa inyo siya, kaya ayaw na yung tama. Kaya kailangan natin ito. Number two, the
Industrial Revolution and of workers associated with it. Number three, the extension of the right to vote to women. Okay. Okay. Now, I give you 5 seconds. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Sino rito ang sa ay number one, taas ang dalawang kamay habang kumakaway. Taas ang dalawang kamay. Magkumay ka niya. Ano ba? Hindi po ba kinikili o meron ba? Taas lang. Magkibaba ba ang gamangalan. Number two, the Industrial Revolution. Okay? Kumalang pa. Politically active, but she herself keep out of specific political activity. Number three, her kingdom is not in this world. She is fundamentally non-political. Okay. Gusto mong makita ang sagot ng mga bagay. Okay? Then, sino ang sagot ay number one? Okay? Kumalat pa ng 5 ulit. Wala. Number two, pag chunk votes tayo. Chunk votes. Yan. Titignan mo, sila naman mga hindi siya masagot dito. Okay, thank you. Number three, no. Hurting ka. Okay? This time, tumayo po ang sagot ay number three. Ha? Pag sumisigaw ng yay! Wala. Meron na lang po ang nabilang nito, mga 20. Hindi mo lang sagot. Okay? Tamang sagot ay number 2. Yay! Nakikita ko sa inyo consistent. Yung consistent at perfect ang sagot, may premyo po. Okay? Kayo po unang magla-lunch. Okay. Sige. Yung next na lang na question. Huwag na yan. Kasi masyado na. Ayan. What can society demand of the individual? Okay? Number 1. The community is more important than the individual. Therefore, it may use the individual for its economic, social, and political purposes. Number 2. Pasahin ko na lahat. Okay, number 3. The individual. Okay, yan natin. Sino po ang sagot nito ay number 1? Palakpak po habang sumisigaw ng yes! What do you go? Palakpak habang kayo sagaw ng yes. 5 seconds. Kaya naisip ang tao. 5, 4, 3, 2, 1. Wala na. Okay. Sino ang sagot ay number 1? Umalakpak at sabihin yes! At number 2? Sino naman ang sagot ay number 2? Okay? Sabihin naman natin, yes, I do! Yes, tama. I do! Okay, ulit. Number 2? Yes, I do! Okay. Kilala ko sino mga sumigaw na yan, ha? Kaya, number 3? Ang sagot, okay? This time, tumayo po. Okay? Mayroon na naman ko lang sagot. Explain number 3. Okay, ang tamang sagot ay number 2. O ilan na ang sagot? Ilan na ang tamang sagot? Perfect. Ilan perfect?
for his own country. We cannot solve the world's problem. Number two, basahin ko na lahat. Yes, we share responsibility with the whole. Number three, I'm the only one who thinks about me. 5 seconds, parang isip. Ano, napakaganda ng sagot ng number one. Okay. Sino ang sagot dito ay number one? Tumayo po habang pumapadyak ang paa. Okay? Ang sagot naman ay number two, tumayo habang pumapalakpak ng dere-derecho. Number three, sino dito ang sagot ay number three? Okay, manatili lang ako ito. Habang nakataas ang dalawang kamay, pati paa. Wala nakataas ang kamay. Okay, the correct answer is number. So, thank you. Andiyan na po nagtatapos. Sino ang perfect? E bilangin ko po. Ang maraming hindi rin ang perfect. Thank you. Okay. Kayo po yung unang pinila. Okay. Sa sima. Baka na yung hina po kayo. Napakita po po dyan. Okay? So, yan po yung ating next. Okay na po. Okay. Bakit pa yan? Kaya po lang yung okay? So, nakita po natin, no? Ito yung mga ilang samples lang ng mga tanong. Pero, yung iba sa inyo, nahihirapan ba kayo na nariyan sa pagsagot? Napaisip din tayo, di ba? Kasi may mga sila, may mga tao, may mga sagot doon na parehas, pero hindi yung totoo. Dahil hindi yung sinasabi ng mundo sa mga kapatahan. Ito na yung panahon na yun. Bakit ka pa mananatili sa luma? Bakit ka pa magiging konservatibo? Ito na yung pangangailangan ng mundo. Pero ang tanong, ito ba talaga yung totoo at tama? Diba? Ang tanong kami, mga ate, mga nanay, mga kuya, mga fathers, mga sisters, paano ko natin itutukin ko sa ating mga kabataan? Paano natin sila tutukuan na makakaadap tayo sa mga mismo na nararanasan nyo. Mag-iisay pa rin ba tayo sa bali ng mga kamangyan? O tingnan natin kung yung sige ng bago pa. Okay? So, once again, I'd like to congratulate everyone, especially those na nakakuha ng perfect answer. No? At sana, maging isa tayo sa 1 sa billions na mga makapagpudos ang young people na experts sa social justice. Okay? Kaya po, ang sagot natin ngayon, ano ba talaga ang importance ng yuta and duta sa evangelization? Ito yung mamaya experience sa atin. But now, for the meantime, I would like to thank you everyone and good day. Next time po kasi ako. Okay, so ngayon, panoorin po natin yung challenge po about this book. Okay, bilang pagbabas, panoorin natin yung challenge. Who will make the world a better place. This is the Ducat app. It will help you to fulfill the dream of the Pope. Do it in 3 simple steps. Change yourself. Read the Ducat book, The Central Doctrine of the Catholic Church. Learn the content. Take the quizzes and collect all the matches. Change your surroundings. Do good. Share the Ducat idea on social media. Connect with others and talk about Ducat.
change the world. Be one of the 1 million and help to fulfill the dream of Pope Francis. Together, we can make the world a better place. Yes, so natin po, no, meron tayong sinasabing do not talk and then tagunan po ng ganito. So, baka po, meron, alam ko naman mga cellphone ninyo may Android na, no? Tama ba? So, pwede, tayo bilang tayo isang mga artista, sana meron tayo app ng do not na yan. Para sa kanya bibigyan ng tatlo sa book, at least meron kang mismo kahit sa daan, pwede mo i-open at pasita sa no? Next, ano pa? Bakit ba ito ilabas? Ano ba yung gusto kang sabihin sa akin ni Coach? The world cannot continue down the path that it is taking now. The Pope has a dream. Tiene un sueño. My dream is to have 1 million young Christians, or better, a whole generation, to embody the Church's social teaching by their lives. This is why the Ducat exists. The Ducat is the personal gift of Pope Francis to all the young pilgrims of the World Youth Day. What is Ducat? The Ducat is un manuale di conoscenza, un manuale di scala. C'è la parola di Gesù, c'è la parola della Chiesa, c'è la parola di tanta gente, tanta gente. È molto importante. Why 1 million? I giovani hanno la capacità di portare avanti questo mondo. E per questo voglio milioni di giovani che abbiano visioni, ma che siano capaci di prendere i sogni degli anziani. Capito? Where should it start? Right now. Be part of the Pope's dream. Yes, I do. Nakita po natin ang dukat, no? Ito ay wala sa isang pangarap ng ating mahal na sa Pope Francis. Kaya naman last year, nabanggit na rin ang GT na nilogs natin ito during the World Youth Day. Eh, Chair, hindi sana po na tinig mo or up, hindi tayo yung mismo yung maging ito, yung gumagawa para sa mga kapataan. At yung mga kapataan, hindi ko sabi na natin, di ba, ang mga kapatanan may lakas, may buong wisdom na sa kapatanan. Kaya ibigay natin sa kanila yung paggawa, yung gugabayan natin sa kapatanan. At para makarinig tayo, gamitin natin itong mga tools na ito para sa kapatanan. At syempre, para mas tuluwang pa natin yung importansya nitong dalawang tips na ito, lalo-lalo sa evangelization, tutulong lang po tayo ng isang batang pari pala artista, trending worldwide. At the same time, syempre malapit sa mga kabataan. Yung nag-commission ng Youth Ministry, social communication, ng mga artists, ng mga may hirap, ng mga may sakit, may mga umiikit at wala, mga matatanda, no? Walang iba. Ang National Director ng UCAT Philippines, si Father Richard Lagos. Kung alam mo tayo medyo pagod na, exhausted na ba? Kaya pa kahit isang oras na lang? Kaya! Wala pa ba ang kaya pa? Eh, yung mga gusto mong mag-toilet, sino ba isa na lang tayo okay kung lumabas? Para ko kasi, magbigyan niyo na ho kasi, aalis na ho kami ng bishop after lunch. Kaya hindi niyo na makikita ang mga bagong mukhang ito. Ang example. Kaya we would like to make use of this blessed opportunity to share with you something that is very important and relevant for our young people, especially sa field of catechesis and evangelization. Kanina may mga nakatanggap po ba sa inyo ng ganito? Alam mo, ito yung maraming purpose. Para mga kapatain, multi-talented, no? Habang nanonood ng TV, nagre-review at pinakasalpang na headphone sa kanilang tenga.
No? So ito yung multi-purpose din. Kapag gusto nyo tingnan kung kayo ay mayroong nakasingin na tumi sa ipin, kung ano pa, pwede mong kaspektan yung bunga nga niya kapag nakapigay sa salamin. O kaya ka, nag-brown out ba yun? Pwede flashlight. Tapos, pwede mong patungan ng cellphone. Ayan, no? So, pwede mong yan. Tapos, pwede mong dilaw. Ayan, may ballpen na blue. Tsaka itim. Tapos, yung dilaw, meron mong marker. Tapos, stylus. So, kaya ay gumagamit. Kung kayo gumagamit ng 3310 ngayon, huwag nyo na kung asahang magagamit nyo ito. Kasi stylus ito yung sa cellphone pang browse. Ano? So yan po yung parang patok sa mga mata. Ito po ay aming souvenir noong First International Youth Congress sa Tarina. Mamaya po, may mga makakatanggap pa ng mga items. And then we have available books po. This is not for free. Kasi every book po ng inyong bibili, if you are interested, you'll proceed to our apostolate with young people, no? So, yun po yung ano. But you can avail these books sa lower price compared to sa mga bookstores na ito. Okay po. So, napakaganda po ng ating theme today. Catechists as agents of communion, participation, and vision of parish communities. Pero bago po yan, magkaroon na tayo ng isang pagpagising na nagawa. Pero kung ba't tumayong lahat? Ito lang muna tayo, stretching muna tayo. Ano kung pag na kayong pakinig at kaubo? Kaya tayo po ay mag-exercise. Alam niyo po ba yung kantang paa doon? Hindi mo ba? So tayo ay kanta at mag-a-action. Sige po, kanta po lang tayo. Communion, participation, and
parts of the community. Napakahalaga na po ang role, sabi nga ni Bishop kanina, 80% of renewing activities of the church is brought about by Catholic priests. Pwede ba palapakan po natin ang ating mga priest? Alam mo, in a personal note, ako ay katapolan. Kanina ni Bishop, ako po ay trained na katekista. At nag-umpisa yung ako po kasi bilang katekista sa isang tanong, o di ba, ang katekesis is question and answer. Ako ay trained for, ako'y nagtanong sa aking katekista kasi inihahanda po kami sa First Communion. Di po ba? Kaya na inihahanda ng First Communion. Ang tanong ko po sa aking katekis ay, Ma'am, ano kung lasa ng osan? Pwede ka lang ako ba sa inyo gano'n? Ano ang sagot nyo? Walang lasa? Lasang tinapay? Walang lasa? Lasang tinapay? Depende sa... Ay, talaga depende po yun. So, paano ko magpapain yung nating mamula? Papain din yung puso mo. Natutuwa ako ng ordination ko, nandun siya. At in-acknowledge ko po siya kasi puntang po sa isang katekista yung pag-umpisa at paglalim ng aking vocation. Kaya sabi ko, bago ako maging pare, ako'y naging katekista rin mo, yung katekista ko ako noon. Kasi sabi ko, kahit maging pare ako, ako'y magiging katekista pare. Ano mo? Kaya, alam mo ang sagot niya na sinili para mababaw, pero sa ko ay malaki pa ng kahulugan yung sagot niya sa akin. Ang sagot niya ay, lasang pahinipa. Lasang pahinipa. Hindi ko alam kung saan niya nakuha yung sagot na yun na may ilalim. Kasi nung nag-aral ko ako ng theology, ay totoo ng lasang pahinipa. At hanggang ngayon na kami, ako na nasa ministry, totoo nga, at habang araw-araw ko nagdiriwang ng misa, palagay ko totoo siya na ang Oscar, ang Eucharistia, ay nasa kahinipa. And the rest is history. No? So, napakahalaga po ng role of catechists. Kasi, yung mga sacrifices, kasama ko sa pastoral work, alim na oras kami naglalakad sa mundo, tatayin sa ilog, sa dagat, at may mga puntuhan na magagalit at pumunta sa isang barangay. No? Para lang mag-prepare ng first communicants. Alam mo mong mostly karanasan niya sa Paglagura, sa Quezon, talagang maraming great experiences. Siguro sa Batangas din, no? Alam niyo po, ito yung nagpalali at nagpalawak na aking pananampalataya, yung personal faith. Kaya sabi ko, I owe my vocation, my ministry sa isang katekista na naging maganda at buting halimbawa sa akin ng pag-inyo. Tinuha natin yung Paris, itong ating tema ay Paris as Communion of Communities. Kapag po, yung salitang communion, sabi natin, yung salitang communion, we have to go back to sa salitang kung unitas, with unity, or in union with. No? Napakahalaga na ang katekista daw ay parang ahente, agent of, nagpagtaguyod, nagpagtala ng pagkakaisa. Kaya napakahalaga pala na ang isang katekista is always in unity first and foremost with God. Yung union mo, personal union mo with before you invite other people, before you teach young people to have their personal relationship and union with God, catechists first and foremost should have a personal union with God. Kaya nga si Mother Teresa sa kanyang kabilin-bilin niya sa kanyang mga sisters,
were going on mission, you should have devoted at least 3 hours of prayer in a day. No? Yung talagang personal relationship with Jesus. Kaya sabi niya, sa daw, dalawang beses na nangungunyon. Of course, the first communion is the communion in the Eucharist. But, hindi na natapos doon. Nag-umpisa doon, pero yung pangalawang communion niya ay kasama sa mga tao. The presence of Jesus in the poor, in the sick. No? So, napakahalaga po yung communion. And then, communion with God. Kaya nga doon siguro yung cross, the cross is communion with God and communion with others. With one another, yung capacity of a catechist to see the face of Jesus in every person. Napakahalaga. No? That whenever you go to the classroom, doon sa kung saan ka naglilingkod, nagtuturo, na ang nakikita mo sa mukha ng mga kabataan ay ang mukha ni Jesus. At siyempre, ang dala-dala mo rin ay mukha ni Jesus. Ano ba ang mukha ang dala-dala natin? Ano ba ang tiyara mukha ni Jesus? No? Hindi ho yung mukha na parang pinagsakluman ng langit at lupa. No? So kanina, binabangit ni Brother natin yung ano, napakahalaga na we bring love, no? We bring love. So, kapag nakangiti ka na, pag umasa ka sa klase naman, nakangiti ka na, you are already evangelizing. You are already catechizing. No? Pero kapag naandala-dala mo, pagpasok mo pa lang doon sa klase, may magkasalubong ng kilay, nakatulis ng uso, pagkatalas ng mata, my God, what are you doing? We are not evangelizing. Alam niyo po, meron daw dalawang pillars ang communion. If you want to be agents of communion, we should have these two pillars. Ano po yung una? Pakibasa nga po. Mahina na? Sige nga po. Gusto kong malaman ang pangunawa ng isang madre, ano ang truth? Sister, kaya yung mga nakita. Sister, ano yung truth? Believe. Pwede. Gusto kong malaman, marinig ang pangunawa ng isang layo. Parang klasok lang kapag ka mag-recitation ng Euro. Tatalik na. No? sa akin po, sabihinan ko, kayo na tayo po. Ang pangunawa ko sa ayan, ay yung parang bata, naniniwala ko po sa pinagkasal. Ayun, naniniwala ko sa pinagkatanggap. So, yung katotohanan ay ito, na sa pagkatanggap, tinatanggap mo kasi totoo. Okay po, salamat po. Pamanawa lang kayo, meron dito. Sige po. Alam man po ang mangyayari, hindi siya nagkakawal. So yung totoo doon, dapat totoo pa rin din namin. At yung totoo nga, dapat totoo pa rin after hanggang wakas. Oo, talaga. Oo. Ayun pa, yan ako. Sige po, patakpan na po natin yung nagsisisagot. Okay, dito naman. Truth about faith. Truth about faith. So, paugnay natin yung truth sa faith. Okay, salamat po. Sa pari naman kaya? Pari naman kaya? Dito kaya ako sa mga nasa likod. Father, pwede ko kong magtanong? Oh, hindi ako kaya na-experience ano.
etymology, deep theology here, no? Pero sabi sa dictionary, natutuwa ako kasi ang ganda ng definition ng dictionary. The Webster, it's a truth. At sabi niya, yung truth daw is connected to fidelity, katapatan. Kasi nga, may sabi sa inyo, ano? Sa pananampalataya, fidelity. At constancy. Constancy. Sabi niyo, yung totoo noon, totoo ngayon, at totoo bukas. Hindi pwedeng balo-balo, hindi pwedeng mabago. Kaya yung truth of faith, kasi nasabi niyo kanina, noon, at ngayon, ay yun pa rin. At hindi siya nakadepende sa sitwasyon. Walang sino mga pwedeng bumalita, gumalungkot sa truth. Truth will remain truth. Kaya hindi pwede i-adjust natin yung truth sa pangangailangan. Kahit si Presidente Duterte, hindi niya pwede baguhin patutuhanan na ang pagpatay ay kasalanan. No? That's why we have to stand with the truth. At sabi ng sincerity in action, character and utterance, even yung pagsasalita natin. No? Pero yung sincerity sa kilos, sincerity sa ating ugali, no? Pati yung ugali, kasi pwede tayo magpangka. No? Pwede yung ugali mo sa classroom ay iba sa ugali mo sa bahay. Di ba ba? Magaling tayo sa mga pagpapangka. Pero dapat daw nandun yung sincerity. Pero may magandang pangatlong na-recognize ng dictionary, ah. Ito yung nakakatuwa. Kasi ang truth daw is a transcendent, fundamental, or spiritual reality. Because truth is not just an idea, but truth for us Christians is personal. Sabi ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. So, hindi lang natiling idea, kundi itong katotohanan ito ay naging tao. Second pillar of communion is, next po. Tadaan! Love. Ang pagkana na po, what is love? Tatanungin ko kaya, sino mo narito yung dalaga pa hanggang ngayon? Peace God. Diba? Sabi siya. That is love. Ang galing, ano? Pwede ba tayo
있어요.